excited ako. Ay. Makana mo kay. Ano sa image Jeben? Ano na dito? Hapit na magsugod. Tara na, tara. Salamat pa. Ubanan ako ni mo. Salamat po. Espina West Z, Witnessor, Roberto Junior Espina, Sorority, Sparkler, Yes! Graduate na din si Ara karon. Lipay karang? Isa si asan man tayo mong papa? Ben! Oh, Dali na, andam na si Ara diri oh! andong na di ay? Banyak, uy! Excited na kayo! Lupa, ay! Graduate na dyan ba? Bantog na nga, na invitation, oh. Ako rin dalaan ni kay ako aman ni. Oh, itawag naman na gini. Oh, na itaw naman yan. Dito, ronta na. Taod lagi yan. Daan na. Grabe excited ako. Ay, Makana mo kay. Ano sa image Jeben? Ano na dito? kay. Tara. Yes. Biyang bata, biya. Amping mo ah. Oo. Pa. Dali nga, dito ka tubangan kay. Nagsugod na ron. Congrats na. Be, salamat sa dessert ha. Pantalon o sapatos. Away, problema na. Basta ikaw. Isa. Okay. Amping! Ano, be? Pa! Lara, Oh. hapit na magsugod. Hala. Tara na, tara. Sige pa. Yay! Salamat pa. Ubanan ako ni mo. Salamat po. Ara, picture tadaan ba? Para unya, diretso na tauli. Tara. Ronmar Aligardo, Riza Calake, Marquez Senior, Alba Zaragoza, Edwin Papito, Marie Mayo, Lagradilla Raymond Junior C. Witness, Jennifer Lagradilla, Michael Chicken. Witness, Mary Grace Matiga, Deborah Joy C. Witness, Lorena Pelen, Ray Junior M. Witness, Carol Pelen, Tianis M. Witness, Vanessa Mendigo, Espina
umaga sa ating lahat. Ngayong araw na ito, tayo ay nagtitipon upang pagdiwang ang tagumpay at pag-unlad sa ating mga mahal na mag-aaral. Ang usyong ito ay hindi lamang sa pagtatapos ng isang ito, kundi sa simula ng bagong paglalakbay sa ating buhay. Sa ating mga magulang, salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal sa nabigay sa inyong lakas at ambisyon upang marating ang tagumpay na ito. Sa ating mga guro, salamat sa iyong dedikasyon at pagmamalasakit sa pagtuturo at paggabay sa aming mga mag-aaral. Kayong ilaw na nagsimbing gabay sa aming paglalakbay sa edukasyon. Sa bawat isa sa ating naririto ngayon, tayo ay nagkakaisa sa pagbibigay pugay at pagkilala sa nagbuwa at dapat natin mga mag-aaral. Ang araw na ito ay puno ng siya, pasasalamat at pag-asa para sinaharap. Muli, malugod kami nagpapasalamat sa inyong lahat at congratulations sa ating lahat na nagsisikap-ahat. She will receive Sparkler Award. Rwanda Belinda Mallory A. She will receive Quantum Leap Award and Leap Hit Award. Garcia Shahani A. She will receive Scarlet Award, Star Reader Award, and Nick. I close my eyes and I can see